Inspeksyon at pagsasaayos ng mga linya ng kuryente ng Batelec 2, puspusa na. Para sa detalye, makakasama natin live si Lorenzo Ilagan. Lorenzo? Ivy, panawagan ng Batelec sa publiko na huwag magpalipad na saranggola malapit sa mga linya ng kuryente. Ito raw ang kalimitan nagiging sanhi ng power interruption dahil sensitibo ang mga linya. Kaya naman kahit anong obstruction ay nagre-resulta sa kawalan ng kuryente. Bilang paghahanda naman sa darating na eleksyon, nagbabalanse na ng load ang Batelec. Sa activity na ito, posible daw na mabawasan ng power interruption na napapadalas sa mga nasasakupang lungsod at munisipalidad. Puspusa na ang isinasagawang inspeksyon at pagsasaayos ng Batelec 2 sa mga linya ng kuryente upang masiguro na hindi magkakaroon ng power interruption sa darating na eleksyon. Alinsunod ito sa direktiba ng Department of Energy para sa mga distribution utilities. Ang aming ginagawang ito ay para po mapatuloy naming mapaganda yung serbisyo. Kung may mga nangyayari naman po kasing mga unscheduled interruption po sa kadahilanan na yun nga, medyo overload na po yung linya namin. Bilang pagbibigay daan sa aktibidad, may nakatakdang power interruption sa ilang bahagi ng Lipa City hanggang Sabado. So ito namang ating activities ngayon for the portion ng Lipa, na may schedules tayo ng ngayong araw, bukas at hanggang 30, ito ay parte ng ating preparasyon para sa eleksyon. Nagkakaroon na kasi ng mga overloading ang ating linya dahil sa init ng panahon at sa taas ng demand ng households natin. So, binabalanse ulit ng ating nasa operations ang demand o yung load na nakakarga doon sa ating mga feeder. Dismayado naman ang mga estudyanteng ito na gumagawa ng kanilang proyekto. Ay, babalikan na lang po bukas kung magkakaroon po ng kuryente ulit. Mahirap po siya at gawa po ng dapat ang finished product nga po ay ngayon. Ay, ang plano po sana di bukas na po sadya. Babalikan na lang po ulit. Di pamasahe po, dagdag ulit sa pamasahe. Bagamat dismayado sa napapadalas na power interruption sa lungsod, naiintindihan pa rin naman daw ito ng mga residente. Sana po ay maayos na po ng Batelec at gawa po ng, syempre po, estudyante kami. Nahihirapan din po kami. For example po, may klase, ganyan. Kailangan po laging kahit updated. Okay lang po basta may early notice po na magkakaroon po ng power interruption. Tsaka para din po mas maganda po yung service. Tinitiyak naman ng Batelec 2 na magiging maayos ang supply ng kuryente sa darating na eleksyon. Sa mismong election period, ang forecast namin talaga namang relatively madi-decrease yung load. Kasi aside from it's a national holiday, yung ating demand noon bababa. So on the election day itself, kaya ng Batelec 2 na ma-assure na walang brownout na mangyayari. Ivy, ayon sa Batelec, pagdating ng May 2 hanggang May 16, dapat daw ay wala ng brownout. Kaya inaayos na nila yung mga pwedeng maging sanhi nito. At patuloy din daw ang kanilang monitoring ng mga load sa bawat koneksyon ng kuryente. Ivy. Lorenzo, may ibang problema pa ba na nakita ang Batelec 2 sa isinagawa nilang inspeksyon? At ilan ba ang polling precincts na nasasakupan ng Batelec 2 sa buong Batangas? Ivy, sa ngayon patuloy pa ang paglilipat ng linya at pagbabalanse ng load. Kaya hindi pa final ang bilang ng mga presinto na hawak ng Batelec. Pero ayon sa kanila, kasama daw dito lahat ng nasasakupan nilang polling precincts sa 2 lungsod at 15 munisipalidad na sakop ng kooperatiba. Sa mga inspeksyon ng Batelec, may mga nakikita na raw silang linya na kailangan palitan at agad naman daw nila itong sinasabi sa mga school para maaksyonan. Dagdag ko lang din, Ivy, ayon sa COMELEC, kahit naman daw magkaroon ng power interruption sa araw ng botohan, may mga battery naman daw ang vote counting machines kaya patuloy ang magiging botohan. Ivy. Maraming salamat, Lorenzo Ilagan.